Questions about house. Mga tanong tungkol sa bahay. May bahay ka na ba? Do you have a house? Saan ang bahay mo? Where is your house? Saan ang address ng bahay mo? Where is the address of your house? Pwede ba akong bumisita sa bahay mo? Can I visit your house? Sino ang nakatira dyan? Who lives there? Sino ang kasama mo sa bahay? Who are with you at home? Dito ka ba nakatira? Do you live here? Sino ang titira dyan? Who will stay there? Kailan ka pa dyan tumira? Since when do you stay there? Gaano kalaki ang bahay mo? How big is your house? Matagal ka na bang nakatira dito? Have you lived here for a long time? Malayo ba ang bahay mo mula dito? Is your house far from here? Maaari mo bang ilarawan ang bahay mo? Can you describe your house? Anong itsura ng bahay mo? What does your house look like? Maganda ba ang bahay mo? Is your house beautiful? Ano-ano ang mga kasangkapan sa bahay mo? What are the furnitures in your house? Saan ka nakatira? Where do you live? Bakit ka umalis ng bahay? Why did you leave the house? Magkano ang bili mo sa bahay mo? How much is the cost of your house? Ilan ang kwarto sa bahay mo? How many rooms are there in your house? Ilan ang bintana sa bahay mo? How many windows are there in your house? Kailan itinayo ang bahay nyo? When was your house built? May inimbitahan ka na ba sa bahay nyo? Have you invited someone to your house? Sino ang kasama mong umuwi sa bahay kagabi? Who went home with you last night? Bakit hindi ko mahanap ang bahay mo? Why I can't find your house? Malapit ba sa kalsada ang bahay nyo? Is your house nearby road? May mga puno bang malapit sa bahay nyo? Are there trees near your house? Pwede ba akong pumasok? Can I come in?